kalibang na lagi dito. Kuya, hindi na ako maglibang doon kasi ang tahimik doon at mabaho-baho pa. Ay, buang. Kuya, ano ko, kuya? Ay, hello po. Magandang araw po sa iyo. Pwede po bang magtanong? Wala man ko nagtanom diri kol. Nagkuan ra man ko nangwa man ko og alimango. Ay, hindi. Magtanong lang ako sa iyo. Aw, magtanom ka kol? Hindi. Mayroon lang akong itanong sa iyo kung saan ang libangan niyo dito. Aw, kalibangan kol? Aw, drakol. Pwede ka malibang dakol kay dira yun ang kalibangan. Ganun ba? Maraming salamat ha. Ikaw hindi ka ba maglibang? Ay, human naman kog libang gani akol. Ikaw lang si libang di akol. Sige, iwanan muna kita dyan kasi maglibang muna ako dun. Ito na pala ang sinabi niya na dito ang libangan. Puntahan ko dito. Nandito na pala ang sinabi niya na dito ang libangan. Pero, bakit ang linaw-linaw dito? Ang tahimik. Parang wala kahit isang tao. At, ang baho pa. Ay, ang daming dumi ng tao dito. Ganito na lang. Babalik na lang ako. Tatanungin ko siya ulit doon. Oh no! Bakit ito ang tinuturo na ng lugar na dito ang libangan? Parang ang tahimik dito at saka ang baho-baho pa. Puntahan ko siya ulit dun. Tingnan ko. May unod dito ito kita. Oy, kuya! Ikaw muna! Kuya! Magtanong lang ako sa'yo ulit. Sinang tanom kol? Wala lagi ko nagtanom lagi. Nanguha ra ko direk alimango. Hindi! Kasi ang itinuturo mo kanina na libangan, bakit ang tahimik doon? At saka, bahong-baho pa. Ana, naaama din kalibangan nga bibo. Nga, mingaw man gid na. Nya mingon pagkag baho. Naama din kalibangan yung perti humuta. Kuya, tuturuan mo naman ako, kuya, kung saan ang totoong libangan dito, kuya. Kalibangan na ganito dito. Kasi kuya, gusto na akong maglibang. Kalibang na lagi dito. Kuya, hindi na ako maglibang doon kasi ang tahimik doon at mabaho-baho pa. Ay, buang. Okay! Iwanan muna kita dyan kasi maglibang muna ako. Ayayo, tapos ka na pala dito. Sinungaling. Basta istorya na ako. Oh, manakul. Anak ko no. 1, 2, 3, go. Oh.